guys, Mark here again at welcome ulit sa ating vlog. Ngayong araw is itutuloy natin yung series natin ng mga products to review. At ngayong araw, meron tayong mga products na i-review or gagamitin na yung iba doon is dati ko nang ginagamit. Okay? Okay guys, meron naman tayong product na i-review. Today, i-review natin itong 3M Liquid Wax. So, nasa sachet lang yung binili natin and nabili ko to sa Ace Hardware for 85 pesos. So, 84.75. This is 50 ml. So, yung 50 ml na to, I think enough na to para sa buong rush. At siguro yung mga compact cars, sobra-sobra naman to. So nagamit ko na to noon, pero hindi ko lang siya na-test talaga sa yung ginagawa na nga natin pag-spray ng tubig. So ngayon, susubukan natin siya sa sasakyan ko. Okay guys, so dito tayo a-apply and ayan. So ito, kumbaga, ito yung before natin. Okay, ayan. So, lalagyan natin ng yung ating 3M. Okay. So, guys, siyempre, buksan muna natin yung sachet. Ayan. So, hindi ko alam kung bakit wala na sa Ace yung 3M na nasa sachet. Yung synthetic wax, yun maganda yun, guys. Meron dun nasa bote. Medyo may kamahalan. 850 yata. Pero yun guys, solid yun. Sobrang ganda. Okay. Ang gagawin natin is diretso na natin siyang pupunasan. So tandaan nyo guys, nandito lang tayo sa area na to. Pagkakalat nyo, doon na kayo sa malinis or sa tuyong part ng microfiber nyo. Pwede rin kung meron kayong isa pang microfiber cloth or towel, yun na yung gamitin nyo. Wow. Ito. So, yun yung maganda kasi kay 3M guys. Talagang pag sinabing kintab talaga. Tsaka sobrang dulas oh. Grabe. Yun yung gusto ko. Ano pa lang to guys yung liquid wax. Pag na-try niyo yung synthetic wax niya, di ba pagka nagka-budget tayo, di ba? Bibili tayo ng para mapakita ko rin sa inyo. Pero so far, eto guys, tingnan nyo. Sobrang kintab talaga. Wow. O, diba? Mirror finish. Sobrang kintab. Tsaka pagka hinawakan nyo, para siyang wet. Parang bagong car wash. So, gagawin natin guys is basahin natin. Ayan guys. So, eto, tubig lang naman to. Tapos, ganun pa rin, punasan, and then, spray tayo ulit. So, titingnan natin if magbibids pa rin ba siya. Wow, fairness. So, nakita niya, nagbibids pa rin yung tubig. Okay. So guys, as you can see, sobrang kintab pa rin niya. Yung feel, ganun pa rin. Parang yung feel nung pagkapahid natin. So, madulas pa rin. Very good. So, ganun pa rin yung
yung feel ng wax. Actually, eto, matagal na akong gumagamit na ito guys, yung sa sachet. Matagal na. I remember may mga video na ako na iyon ko na ito yung pinakita ko at one time or two times na ito nga yung gamit kong wax. Ito, 3M liquid wax. Ito guys, sobrang sulit to. Oh, grabe. Mirror finish. Okay guys, so ayun nga, yung 3M liquid wax, syempre 1 out of 10 rate ko siya ng 9. Tapos sa price, syempre hindi naman, kumbaga meron kayong mabibiling wax sa halagang 85 pesos na mas marami dito, like yung mga Micro Magic, mga ganon, mga 100 yata, 100 ml or 150 ml yung mga ganon, tapos 99 pesos lang. So, iba rin kasi yung kumbaga yung performance or yung kintab nun versus etong 3M. Nakita nyo naman, twice natin siyang nisprayan ng tubig. So, para na rin siyang naulanan. Tapos, hindi nagbago yung kanyang feel and yung itsura. Kasi, kung natatandaan nyo, may mga wax tayong ni-review na after natin mapugahan isang beses is parang hindi na ganun kakintab at medyo malagkit na siya sa pakiramdam. Ito, oh, guys, tingnan nyo. Oh. Diba, hindi siya nag-i-squeak. So, madulas pa rin. Is it worth buying? Oo naman, worth it. Basta, diba, 3M kasi yan eh. Very reputable na brand. At magandang klase. And ito nga, nakita naman natin. Kumbaga, ito yung parang entry level na wax nila. Imagine niyo yung synthetic wax na sinasabi ko. Di bali guys, one of these days gagawa tayo ng vlog for that one. And that's it for me today guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit na po yung subscribe button. For request po, shout outs, please do utilize the comment section sa baba. Lagi ko po yung binabasa. And also guys, yung Shopee store ko po, if you guys are interested sa car parts, accessories for maintenance at papogi ng inyong sasakyan, link po ng aking Shopee store nasa description section sa baba. Once again, Mark nga pala ulit, maraming salamat sa pagsama sa akin today at magkita-kita po tayo sa susunod nating video.